Magandang umaga mga kadiskarte. Panibagong video tayo ngayon at update tayo ngayon sa mga alaga nating pato. Siyempre kasi napakatagal din na hindi tayo nakapag-update sa ating mga pato. At siyempre napakalit na kasi sila, oh. Tignan nyo. Sisila na lang to mga kadiskarte. Kukunti na lang pero siyempre napakaganda naman sila. Ay. Alam nyo kasi kung gantong mga tag-ulan ay talagang mahirap magparami kasi nabubugok yung itlog nila. Yung bang nalalamigan ganon. Yan na lang sila mga kadiskarte at syempre talagang inuubos ng mga restaurant kaya talagang napapaubos din yung mga kadiskarte. At alam nyo ba na nag-aaral din ako ng automotive kaya hindi na ako nakapag-upload ng ganito mga kadiskarte kasi nga busy. Pero tignan nyo naman mga kadiskarte, meron tayong napisa ngayon na patsu. Ay. Tingnan nyo, napaka-cute nila mga kadiskarte at kukunin natin sila. At syempre papakita ko din yung mga bibi natin doon na napakarami din at nasurok na 100 na ata yun. Papasok natin doon. Oy Dex! Tilawin natin na eh. Kukunin ko na. Ganyan nyo mga kadiskarte, talagang napakagandang mabuhay kung lalo na kung nagkanto tayong mga alaga. Ay! Ang gigit nyo na mga kadiskarte eh. Pato is life mga kadiskarte. Tingnan nyo naman ako mga kadiskarte, meron tayong bilangin naman natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Meron tayong 15 na piraso mga kadiskarte. Tignan naman natin yung mga laga natin doon. Meron pa doon. Tignan nyo, oh, dalawa-dalawa pa itong nangingitlog natin. Talagang mapapabilib ka din kung may paro ka mga kadiskarte. So yan, ito na itong mga nakuha natin mga kadiskarte. Lagay na muna natin dito. Itong bagong kulo ay itong kanila. So tignan natin mga kadiskarte, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 na piraso mga kadiskarte. At syempre meron din tayong mga alaga dito. So yan, napakadami mga kadiskarte. Kailangan na natin mag-transfer. Ito na yung sinasabi ko mga kadiskarte. Tignan nyo ito, kawawa. Kailangan na natin mag-transfer kaya masyadong crowded na. So nagwata-transfer ako ngayon mga kadiskarte. Punanagid din naman tingin. Itong mga malilit lang itong kunin natin mga kadiskarte, transfer natin dito sa kabila kasi sobrang crowded na dito. Transfer natin, halika dito. Madami kasi tayong napapisan ngayon. Nakita nyo naman mga kadiskarte, napakadami sila kaya sobrang crowded daw na talagang magtra-transfer na tayo dito. Rumarami na naman itong pato natin. Piliin lang natin itong mga maliliit. Ay. Good point tayo, wala nang dito sa silay. So yan, mag-transfer na muna ako. Balikan ko kayo mamaya. 20 ko ma, 20 nga. Tana nga dumakil nga kasi dali din eh. Nagilis na dumakil no ka. So yan, ito na mga kadiskarte, nakapag-transfer na tayo. Hinati natin sa dalawa kasi sobrang crowded na doon. Napakadami na sila. Nasa 150 na ata sila. Itong mga bebe natin.
Kasi nagkakaganto na ako, kawawa naman, kaya talagang napag-isipan namin talagang pag-iwalay na. So yan mga kadiskarte, nagsama na yung bago at yung mga napisa nung isang araw. Yan na yung mga kadiskarte, napakadami nila. Oh, yay. Talagang napakaganda mabuhay mga kadiskarte, lalo na kung paggising sa umaga nakita mo tong mga bebe mong napisa. Ay, ganyan lang yan mga kadiskarte, pero pera din yan, sideline. Tingnan naman natin dito sa isa mga kadiskarte. Itong isang week ng pisa, 7 years old na itong mga ay 7 day old na to mga kadiskarte, 7 days. Ayan, napakaganda din nila mga kadiskarte. Tagulan kasi ngayon kaya medyo ganyan sila, pero magaganda yan mga kadiskarte. Halos puro barako pa Alam nyo ba tumingin ng barako yung kuhan mga kadiskarte, yung medyo malaki yung katawan at mahaba ganon. Yun yung mga barako. Kapag lumaki yan mga kadiskarte, talagang napakalaki din yung timbang. Swerte mo mga kadiskarte kung puro barako yung kuhan mo. Alam mo kung bakit? Kasi talagang malalaki yan mga kadiskarte. Sulit na sulit, kasi kung upa baka 1.5 kilos lang yung upa mo, pero itong mga barako aabot ng 3 kilo yan. So sulit na sulit mga kadiskarte, lalo na kung pagbenta natin. Yay, napakadami itong napisa talaga mga kadiskarte. Sobrang saya-saya nating mga Ilocano kung may ganito tayong mga alaga, kasi pangarap natin yan. Alam niyo ba kung bakit tayo hindi nakapag-upload ng ilang buwan mga kadiskarte? Kasi medyo naubos tong pato natin at nag-aaral tayo mga kadiskarte, so hindi natin maharap mag video. Pero ngayon mga kadiskarte, talagang napag-isipan ko yung video to kasi nga po, yay, talagang nawawalan na din tayo ng viewers, kaya at saka yung kita sa YouTube medyo bumabagal, kaya napag-isipan kong pan. At sana nagustuhan nyo itong video mga kadiskarte, kasi tinuturo ko naman yung diskarte. So paano nga ba magpadami ng pato? Balikan nyo yung mga nakaraang video natin kung gusto nyo malaman mga kadiskarte. Pero ito na ngayon to mga kadiskarte. Tignan nyo kasi paggising sa umaga, ganyan to mga kadiskarte. Madali lang naman kaya mag-alaga ng pato, basta medyo bigyan mo na siya ng time, lalo na sa pagpapakain, paglalagay ng tubig nila. Yun lang naman yung importante, yung tubig nila mga kadiskarte, at yung kakainin nila. Kung masipag kang katao, talagang meron kang kikitain kahit pa para mga kadiskarte. Ganto lang to, pero ubusin din to ng restaurant na bumibili sa amin. Pero talagang ganun talagang buhay. Kailangan natin ibenta para kumita. Pero kung talagang magpaparami tayo ng patong mga kadiskarte, baka umabot na tayo ng 10k na patong kung simula pa noon. Talagang madami din kaming na-dispose na pato. Madali lang mag-alaga mga kadiskarte. So yan, balikan natin yung mga video natin yun at i-explain ko ulit. Ang mag-alaga lang mga kadiskarte, talagang gumawa ko ng kulungan din nila na parang ganun. Tingnan nyo naman tong mga bahay nila noon, naalala nyo pa yung mga last video natin, nasira-sira na. Kasi talagang medyo walang napisa noon, kaya ganon. Kaya nasira na yung mga kulungan nila at linalagay namin dito. Sila na itong mga yun mga kadiskarte. Iba na to Kasi ilang buwan na yung nakaraan na hindi tayo nakapag-video. Napakaganda nila mga kadiskarte. Ang lalaki o barako mga yan. Soya. Meron pa tayong mga manok doon kung nakikita nyo. Ganito lang naman magpakakuan ng pato mga kadiskarte. Kung may balak kang mag-alaga ng pato, ganito lang gawa ka ng yung mga gulong na ganyan, mga gulong, tignan nyo dito sa yung mga gulong na ganito mga kadiskarte, ganyan nyo lang, tapos lagyan nya yun ng garame, tapos itlog na yung mga kadiskarte. At syempre siguro dun yung hindi nababasa itong mga kulungan nila, dapat talagang secure na secure sa tubig, kasi yun yung gusto nila para mapisa yung itlog nila. Ganyan lang mga kadiskarte, dapat talagang maayos din. Kung ano-ano lang naman, ganito parang galba, ganito na tatakpan nyo lang ganyan, okay na yun mga kadiskarte. Gustong gusto nila yan, lalo na to
Gustong gusto nila ito mga kadiskarte. Oh, tignan nyo, napakadaming itlog. Yeah, napakaganda kasi. Ganyan yung gusto nilang kulungan mga kadiskarte. Kaya kung gusto nyo mag-alaga, madali lang naman. Hindi naman mahirap to, talagang papetex-petex lang na sabi nila. Chill lang. Hindi ka mahirapan dito. So yan, magtatapos ng ating programa. Sa mga gustong bumili ng pato at malapit lang dito kami sa Burgos Ramon Isabela mga kadiskarte. Mag-comment lang kayo at bebentahan ko kayo. Mura lang yung kwan namin dito, nasa 150 per kilo lang. Ayan. So at sa mga gusto pala magpagawa ng motor mga kadiskarte, gumagawa din kami ng motor. Meron kaming shop dito na Autodoc. Mga gusto magpagawa talagang gagawa kami ng scrambler na ganito, lalo na kung ganito mga kadiskarte. Yay. Mag-comment lang kayo kung gusto nyo magpagawa ng ganito, parang Harley Davidson na motor. No. Kompleto tayo ng gamit dito mga kadiskarte. Meron tayong compressor at saka 3 weldingan. At syempre meron din tayong tools. Baka dami din tong tools natin. Oh man, punta dito. Kaya kompleto tayo dito mga kadiskarte. Kaya kung gusto nyo magpagawa mag-repaint ng motor, tumitira din kami ng ganyan. Mga tangke na kupi-kupi, tinitira din namin yan. Kaya magpagawa na kayo mga kadiskarte. At so yan, nagtatapos na ang ating programa. At sana may natutunan kayo. Yan. Tan. Panda. I got broads in Atlanta. Just to the lean the family.